Hello po sa inyong lahat mga kamatchas, kararating lang ni Coach Naba galing po sa Morong Bataan, nag-vacation kami ng 2 days sa Star Beach Resort, ayan sana makapunta kayo doon, ang ganda, pamparelax, pampa anti-radiation sa tabi ng dagat, nako the best Ihabol natin dito mga kamatchas, medyo naantala ako dito no, sa Bakbakang Hikaru na Kamura and Gukesh sa last round ng candidates. Ayan, tapos na ito. Alam niyo na rin ang resulta, no? Pero ang condition po kasi nito matindi. Si Nakamura must win para malaki ang pag-asa niyang siyang mag-champion. Ito namang si Gukesh, tabla lang ang kailangan pero mas maganda manalo para mas siguradong sigurado. Kung tabla, at least mayroon na siyang tiebreaker match. Kung sakaling mananalo naman or magkakapisaan ang laban between Nepo and Caruana. Yun ang condition eh. O yan ang aalamin natin ngayon dito sa last round. Ang ginawa ni Naka nag D4, D5 si Gukesh, C4, pinasok ang Queen's Gambit Accepted, Knight F3, Knight F6, E3, E6. Dito po mga no, sa mga advanced level, E6 ang ginagawa talaga. Kasi kung ang gagawin ng black dito, konting kaalaman lang sa opening, ano, magpupumilit na patigasin ang C4, magbibitri, babasagin lang hanggang dulo yan. Pag kinapture, Ayan, na uh, ibigay ko na rin po ito sa ibang mga Queen's Gambit accepted natin. Kung hindi uh, di ako nagkakamali, ano. Bawi na yung isang pawn plus positional advantage yung puti kasi magkakaroon ng weak A po ng black. Long term problem yan, mga kamachas. Mabigat na problema yan. Okay, balik tayo. Kaya dito nag e na lang at gamitin ng pagkakataon para makapag-develop ng mabilis. Bishop e7, knight c3, c5, pressure kagad sa d4 bago pa ang knight para mas maluwag ang galawan ng reyna. A3, yan ang interesting line. Dito kasi ang madalas na ginagawa, castle, pangalawa, queen E2. Pero itong A3, tingnan natin ang pinaghanda ni Naka ng castle. Castle, A6 para magbi B5 nag-queen e2. Dahil mas twin nga dito si Naka. Talagang pinasok niya yung risk na maka b5 ang black dito. Bishop a2, kumapture muna sa d4. E takes d4, nag b4. Ayan, basag na knight e4. Nawala po sa talaan ng aklat. Talagang weirdo na rin ang mga banat ni Naka dito. No? Dito kasi sa madalas sa pagkakataon, kinakapture lang eh. Tapos magda knight c6 ang black. Ayan, et cetera, et cetera. Pero balik tayo sa nangyari. Knight e4, b a3, capture, bishop b7, knight c3 umatras at nag knight d5. Kung papaanong sinaka, iwas ng iwas sa mga palit-palit ng pesa si Gukes naman. Habol ng habol. Come on, baby. Palit-palit. Ayan, bishop d2, palit. ba diba? mas Mas napapalit ang mga pyesa, papalapit ang papalapit sa tabla nag knight d7 develop bishop b1 ayan itinutok na doon ang mga pressure pressure rook c8 tinirit ang bishop atras muna knight f6 and the bishop d3 kinapture ang knight ayan kinagat dito ni gukesh ang hamon ni naka na one pawn down nag offer si naka eh sige nga kainin mo nga o pinasok pero ang kapalit naman niyan may bishop pair dito si naka Rook D1, Queen A4 para depensa sa A6. Nag Queen B7, double attack. Nag Bishop C5, Bishop E1. Ayan, teka muna mga kamachas, no? Ano ang mayroon kung idiretsyong capture rin ang pawn sa A6? Magku Queen H4, may ganun pala. May ganyan pala na halimbawa kung mag G3 dito, magku Queen H3. May Knight G4 na paparating at kung istorbohin Bishop F1, mayroon ng ganitong matinding atake pala. May sakripisyo na. Ayan, at uh, saan ba pupunta ang King? Pag humarang kasi, may Knight E4 check. Ayan, tapos uh, King F3 capture. Nako, basta timplado. Marami pa yan timpladong winning ang Black dyan. no balik na tayo mga kamatsas. Ha? Ah. Kaya pala ang ginawa dito ni Naka, nakita niya yan. Oy, teka muna. Bishop muna. Bishop 1 muna. To protect the f2, nag a5, ayun, iniwas naman kasi ka rin na eh. Nag queen b5, binamon capture, capture, at nag bishop b6, tinepensahan ang pawn. At dito, eh, lamang pa rin ang isang pawn, si Gukesh, na queen to queen pa, pabor sa black yan. Rook ac1, knight d5, king f1, rook d8. At nag a4, king f8. Ayan na game na, king must be active. King e7, king e2, f5. At nag rook c4. Kinapture, capture. Pagkakataong palit-palit, palit-palit. Knight palit. b4, rook b1, bishop c5, rook c1. Ayan, threatening bishop takes e6. Knight c6. Mm -hmm. May hamon na naman dito, may hamon. Nag bishop c3. Ayan, dito kailangan matalas ang mata. Hindi pwedeng basta-basta. Hoy, -basta, sacrifice pag kinapture mo ka inang bishop mo. Hindi po pwede kasi may knight d4 checking f1. Knight ang ipangkakapture capture sa bishop. Depensado pa ang bishop sa c5. Iya <laughs> kan time. Kaya balik tayo. Nagbishop c3 muna. Pa paano may threat threat doon sa g7. Iniwas nag g5, bishop b5 at nag bishop a3. mounter attack nag C2. Ayan, teka muna mga kamatsas. Papaano kung mag A1 na tipong dalawa ang nakahang dito? Magbibishop B4. May remedyo palagi eh, no? Na pag kinapture, capture ng knight. Pag kinapture naman ng knight, capture ang bishop, eh wala. Opposite colored bishop, lamang pa ng isang pun si Gukesh. Tabla na nga lang kailangan ni Gukesh eh. Super safety na siya sa standing eh. Eh si Naka ang kailangan magwala dahil kailangan niya manalo. Nag 2 knight D4 check. Ayun na po, napalit na. Sa ganitong sitwasyon, ayan, mabigat na ito para mapilit ng puti e4, capture, capture, bishop b5, bishop e7 para yung tore hindi makagala-gala at nandyan lang siya sa isang side. Nag h4, capture, capture, sa pag asa kahit pa paano may magamit na panggulong paspon dyan. Nag rook b4, rook h5, king g 7 bishop d7, rook d4, tiniret. At nag bishop e8, bishop d8, rook f5, bishop takes h4, capture, king f6, at nag rook a8. Bishop G5, Bishop H5. Napansin ko, no, lahat ng mga pyesa dito ni Naka nasa light square. <laughs> Para hindi tamaan ng Bishop. Rook D2, checking F1. Rook A2, nag A5. Ayan po. Check-check na lang. Ayun, no, hanap pa rin ng mga baka mapilit, baka sakali. Pero, ayun, capture na. Pero, ayun, no, dito nga, eh, kakapture na yung Bishop. Pero, hindi na pinansin ni Naka. Nag A7. Ayun, at uh, Chumek, nagpa-quality down pero may E3. No? Dito, pag E3, eh, talagang alin man ang mapapaku dyan at hindi magiging aktibo, King o Torre para mabantayan ang push. Malapit na masyado na yan. Two moves na lang yan, mga kamatyas, promote na eh. So, ang isang pyesa dyan sa puti, pilay, lalabas. O wala. Yung kinapture-capture na lang, insufficient material, tabla po. At dito, ang uh, pagkakampyon ni Gukesh sa pangyayaring yan. Congratulations kay Gukesh mga kamatchas. Dahil yung laro ni Caruana at ni Nepo na uwi sa tabla na super winning sana si Caruana. Makakatide pa sana kay Gukesh eh. Magkakaroon pa sana ng tiebreaker match eh between Caruana and Gukesh eh. Pero pasadahan na rin natin ang game ni Caruana at Nepo kung papaanong nakasurvive pa si Nepo na bagay na talagang ipinag-celebrate ng India. Kumbaga dahil kay Nepo nag-celebrate ang India dahil si Gukesh ay nakaungos ng 0.5 at siya ang nag-champion. Kauna-unahan o pinakabata na nagchampion sa candidates. Youngest. No? 17 lang. Matindi mga kamatchas. Congratulations kay Gukesh. Ganun din kay Nakamura. Pinakita naman yan lahat eh. Kung paano mapipilit mga gapang-gapang. Pero wala eh. Ganun talaga. Malakas din naman si Gukesh. Okay. Ano po masasabi nyo kay Gukesh? Deserving niya ba talaga ang pagkapanalo dito? Malinis ba talaga ang kanyang pasada sa puong torneo? Sige po. Comment down below mga kamatchas. At kung hindi naman si Gukesh ang tipo nyo, sino dapat sa palagay nyo ang karapat dapat na lumaban kay Ding Liren kung hindi natin pagbabasihan ang naging performance dito sa candidates. Sige po mga kamatyas, Malaya po kayong mag-comment sa section below at babasahin natin. Lagyan natin ng like and heart at kung talagang kinakailangan ko pong sumagot ay sasagot ako. <laughs> Maraming salamat po mga kamatyas at salamat sa kabuan ng ipinagsubaybay nyo po sa ating mga analisasyon dito sa katatapos lang na candidates. Pero meron pa tayong next video ha. Pasadahan natin yung kay Karwana Nepo tapos syempre report naman tayo sa kaganapang nangyari sa women's. Ha? Maraming salamat po mga kamatsas. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.